Dito. Challenge kayong dalawa. Ikaw muna magtanggal. Kung matatanggal mo. Pag di mo matatanggal sa loob ng 1 minute, ito naman ang master ang magtanggal. Sige, umpisa mo na. Yan. Baka sabihin ng mga viewers natin, madali lang tanggalin. Loob ng 1 minute. Ding. Okay. Ayan mga katupay. Inumpisahan na sa pagtanggal. Ayan, kung matanggal ba talaga sa loob ng 1 minute. Okay. Subok-subok kung matanggal ba talaga. Apit na mo 1 minute. Malapit na. Kaya? Wala. Parang madali lang tingnan pero mahirap tanggalin. Ayan na. Wala talaga. Wala. Hindi natatanggal. Ngayon, 1 minute na mahigit eh. 1 minute and 20 seconds na eh. Ito naman, ipatanggal natin sa bata. Okay, ito. Tanggalin mo na. Hawak yung supply daw. Tanggalin mo na. Turo na. Tanggalin mo. Tingnan mo lang. Ayay. Alam ko na. Sige nga. Sige nga, matatanggal pa ba? Mukha natanggalan ha. Bilisan mo. Ala na. Nakalimutan na. Matatanggal ba? Wala pang 1 minute, malapit na. Bakit di siya ayusin mo. Di ko nga maayos. Yes, natanggal mo na kanina. Ba't natanggal mo tapos ngayon hindi na? Parehas na kayong dalawa. Ito pa yung nawak ko. Ay. Sige, bilisan mo. Paano mo ba yung tinanggal? Kanina. Ganito. Tingnan mo na. Binalik mo eh. Bilis. Titignan ko ito. Ito na naman ano? Ito. Ito ba? Yan. Ito. Sige. Tatanggal mo na eh. Bakit kasi pabaliktad? Lambutan mo lang. Bakit kasi pabaliktad? Lambutan mo lang. Tanggal. Talo. Ayun na. Suklay, ba't natagalan ka? Kinabahan siya, may kalaban kasi mga katupay. Banti mo na tayo ay.